Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Ruby, tambalanista since 2021. Lagi ko kayong pinapakinggan tuwing naglalaba ako at nagbibigay talaga kayo ng ngiti sa akin tuwing napapakinggan ko kayo. Gusto ko lang po sanang i-share ang aking kwento at nais kong pakinggan ang inyong payo. Bunso ako sa aming magkakapatid, ngunit hindi ako halos nabibigyan ng atensyon. Kaya lagi akong tumatambay sa bilyaran, although hindi ko naman pinababayaan ang aking pag-aaral. Kumbaga, binabalanse ko rin naman ang oras ko sa pag-aaral at sa pagbibilyar. Lumaki kong kilalang tomboy at totoo ito. Medyo lalaki at brusko ang kilos. Ngunit lahat ay nagbago nang nakilala ko si Harold. Gwapo si Harold, matalino, mabait, gentleman, at ang ganda ng ngiti niya. Tila sa kanyang ngiti natutunaw ako. Maka-Diyos din si Harold kaya mas lalo akong nahulog sa kanya. Kaso ayaw na ayaw kong umamin kasi natatakot ako na baka ma-reject ako. Kaya hindi ako umaamin. Secretly admiring him from afar. Isang araw pauwi na kami galing galaan kasama ang high school friends. Hindi bigla available yung isa kong tropa. Kaya muntik na rin akong umuwi mag-isa. Pero sumingit bigla si Harold. At nagaya na siya na lang ang maghatid sa akin pauwi. Lahat ng mga bagay, every simple thing na ginagawa niya makes me fall harder. Ewan ko ba? Hindi ko ma-explain. Habang naglalakad nga kami, tinitingnan niya pa ako sa mata at tinatanong kung okay lang ako. Tumango naman ako at hindi makatingin sa mata niya ng diretsyo, lalo na may nararamdaman talaga ako para sa kanya. Kilig na kilig ako kasi concerned na concerned siya. Hindi ko nga namalayan na muntik na ako masagasaan. Buti na lang hinila niya akong palpalapit sa kanya. Kinutongan ako ni Harold at pinagsabihan ng, hindi ka ba nag-iisip paano kung masagasaan ka? Dito ka na nga sa kabila, baka ano pang mangyari sa'yo? Yes! Ganda! Ganda problems. Kakiliga. Ika nga niya na medyo paggalit na may concern. Yes! Hindi ako makapagsalita lalo na. Nung nalapit ako sa kanya, sumabog ako sa kilig. Naramdaman ko to parte medyo nag-water. Sumabog eh. Sumabog eh. Ano sumabog? Sumabog kasi naman. Anong pagsabog yan, Ruby? Nagulat nga ako nung kinuha niya ang mga gamit na bitbit ko at sinabi niya sa akin, ako na nga magdadala niya. Yes! I insisted na hindi na kailangan pero pumipilit pa rin. What? Yes! Umaarte. Arte. Kaya no choice. Pinalagan ko na lang. Yes! Habang papalapit na kami sa bahay, sinabi ko na sa kanya na hanggang sa may kanto na lang ako kasi late na rin. At ayaw ko rin na may mangyari sa kanya. Asus!
Pero hindi siya nakinig. At hinatid pa ako hanggang sa gate. Yes! Yay! Inabot niya sa akin ang mga gamit ko at sabay sabing, good night. See you tomorrow. Text kita pag nakauwi na ako. Yes! At nilabas niya ang kanyang pinakamatamis na ngiti. At nginitian ko naman siya pabalik. Nagpatuloy ang paghanga ko kay Harold na umabot na ng ilang taon na never akong umamin sa kanya. Natatakot pa rin kasi ako na masira ang friendship namin. Gusto ko sanang humingi ng payo sa inyo ni Nicole and Chris kung aamin na ba ako sa kanya o hindi. Hanggang dito na lang po at salamat sa pagbasa ng aking sulat tambalan. Ang inyong makulit at torpeng tambalanista, Ruby. Sarap naman sa pakiramdam ng kinikilig, 'di ba? Oo naman. Ganun talaga kapag ka-type natin ng isang tao, lahat ng gawin niya may meaning para sa atin, 'di ba? Lahat ng i-text niya kahit siguro exclamation point, kuwit, 'di ba? Gitling. Feeling ko merong magandang laging may something, oo, laging may something ganun. So, ngayon tinatanong mo sa amin, Ruby, ano ba dapat ko bang sabihin at aminin sa kanya, ganyan. Ako para sa akin kung gusto mong i-level up, bakit hindi? 'Di ba? Ang maganda nga naman dito kay Ruby partner, hindi siya nahihiya kahit babae siya. 'Di ba? Na parang kasi syempre, 'di ba, meron tayong ganung feeling na syempre dapat yung lalaki pa rin yung magparamdam una. Well, ideally ganyan, pero lagi natin tatandaan mga babae, tayo ay banatan ng pangit. Nakikipagsabayan. Nakikipagbanatan. Nakikipagbanatan. Parang pangit palang pakinggan, nakikipagbanatan. Parang may something na parang may Nakita ko siya nakikipagbanatan. Correct, diba? Parang iba Nahuli ko sila nagbabanatan. Ano ba pagod ka na naman kagabi. Nakipagbanatan ka na naman. Sorry, wrong choice of words. Diba? Parang tayo mga babae, gusto natin makipagsabayan sa mga lalaki. Gusto natin ng equality, ganyan, yan yung clamor natin, yan yung sigaw natin lagi, diba? Pero natatakot tayong umamin ng ating nararamdaman. So, ang nakakatuwa dito kay Ruby, lakas ng loob na lang yung kailangan Konting inom na lang ng lakas ng loob na pwede mabili sa Shopee. Pag dumating sa'yo, laklakin mo agad. Correct, di ba? Baka merong sale, baka sa darating na araw ng sweldo, gano'n, di ba? Pero may ganyang kagustuhan na mag-express ng kanya nararamdaman. Nakakatuwa yung part na yun. At dahil gusto mo, edi gawin mo. Di ba? Yung sinasabi mo, natatakot ako na baka masira yung friendship. May lagi naman talagang may mga risks sa mga decisions that we have to make. Yes. Pero lagi mong tatandaan, di ba? Paano kung umuo din? Di talap-talap, di ba? Charap-charap naman. 'Di ba? Ang sarap naman ng ending ng story ninyo, bigla naging love story, 'di ba? Kasi mas magsisisi ka, 'di ba? Kung wala kang gagawin, kung hindi mo ile-level Correct. up. Gustong-gusto mo naman, kilig na kilig ka naman. Alam mo yung kaibigan, kasi 'di ba minsan ganyan tayo, natatakot ako na baka masira yung friendship namin. Alam mo, in your lifetime, maraming mga kaibigang aalis, maraming kaibigang dadating. Minsan akala mo yung kaibigan mo ng high school na matagal na panahon mong kasama, pagtanda mo pala hindi pala siya yung magiging friendly mo ng matagal. Totoo. 'Di ba? So yung friend na yan, may mga may dadating diyan. I-love life mo na yan. Love life na yan. Sayang naman 'di ba? I-level up na yung kilig. Lagyan na ng meaning kasi sa ngayon, kilig lang ito na walang meaning Kasi ikaw lang ang nagbibigay ng mali siya, 'di ba? At mas mahirap 'yan. Mas mahirap 'yan in the long run kapag 'di ba, napaling ang atensyon ni guys sa ibang babae, 'di ba? Tapos magsiselos ka na. Pero wala kang karapatang magselos kasi hindi kayo, 'di ba? At ayaw nating humantong sa ganung klase ng sitwasyon, kaya sinasabay natin mas
mas risky kung wala kang gagawin. Kung itutuloy mo, di ba, well, take it or leave it. All or nothing. Ganun talaga. May kaakibat na na risk. Tama yung sinabi ni partner, may kaakibat na risk ang bawat decision making. Pero, di ba, hindi mo malalaman kung hindi mo kasi susubukan. Sa maraming aspeto ng buhay, di ba? Hindi mo malalaman ang isang bagay kung hindi mo susubukan. Sus naman, gustong-gusto mo naman tikman. Di ba, yun yung sinasabi natin. Sa buhay natin, mga kaibigan, sige kapag nandiyan ang opportunity. Di ba? Sayang yan. Lumalapit ang palay, tutukain mo na lang. Huwag ka na mag-iinarte. Di ba? Kasi mas magsisisi yan kapag natuka ng iba. Correct. O kaya nalipad na ng hangin yung palay, tapos nakaramdam ka na ng gutom, nasaan na yung tutukain mo? Wala na. Lumipad na sa langit. Di ko na nakita. Pumutok na pala. O perfect yun, o. Hawak mo na yung lobo eh. Correct. Hintay mo pa bang lumipad sa langit? Gusto mo pa bang pumutok siya sa iba? Ang alin! Yung lobo! Yung lobo! May banata, tas may pumutok. Gusto mo bang pumutok siya sa iba? Minsan talaga kapag alam mo, Minsan talaga pag ikaw nagsalita iba. Hindi, simula talaga nung napunta ako sa time slot na to, partner eh. Kasi hindi na normal yung kain ko eh, di ba? Nakakaloka. Napunta lahat ng sustansya sa bulaklak. Tingnan mo na mamukadkad. Bulaklak! Bulaklak! Banatan! Pagputok! Bakit talaga, no? O, diba? Nagkaka-double meaning ang lahat ng mga bagay-bagay. Hindi, pero seriously. Perfect yun na. Diba? Yung kantang Ako Ay May Lobo. Tama. Diba? Hawak mo na yung lobo, pero hinayaan mo lumipad sa langit. Hindi mo na nakita. Pumutok na pala. Diba? Anong kasunod? Sayang lang ang pera ko. Yes, sayang ang effort mo. Correct, diba? So, sayang lang din ang lahat, diba? Totoo yun. Kung pinush mo pa, nabusog pa ako, diba? Di kung pinush mo pa. Nabusog pa ako. Diba? Busog na busog ka sa experience. Push mo yan, girl. Diba kung paano na-enjoy ng bata ang isang lobo sa kanyang paglalaro, ganun mo din may enjoy yung relationship mo with the guy. Correct. Although yun nga, may risk talaga dun ha. Pero yun nga, ang sasabihin ko dito, marami kang pwedeng maging ibang kaibigan. Promise. Kung natatakot ka lang masacrifice yung friendship ninyo, hayaan mo na. Marami na nung kakilala, naging sila, tas naging ex sila, magkaibigan pa rin naman. Diba? Posible pa rin yun. Maganda din yun. So parang 2 points para sa mag-amin ka ng feelings. Kasi nga, yun nga, pwedeng nga maging kayo. Kasi nga sinubukan mong sabihin, pero hindi nag-work, o di pwede nang magkaibigan after. Diba, no? Balik sa pagkakipagkaibigan. Pwede naman din. ganon. Ang importante, nagkatikiman na ng level na. Nagkatikiman. Hindi, partner, natikman mo na siya bilang isang jowa. Di ba? Hindi yung tinikman yung jowa. Hindi, ibig ko lang sabihin, mali lang pagkakabigkas ko. Huwag ka na magsusuot ng bulaklak ulit, ha? Dumarami talaga. Masyadong mabulaklak yung mga sinasabi mo. Masyadong mong pinaninindigan yung bulaklak sa dibdib mo. Dali nga, tanggalin ko na nga tong bulaklak na to. Sobrang laki niya, na yung utak ko eh, nauurong. Hindi. Tinikman yung jowa, ano sabi mo? Nagkatikiman. Ang malalasap. Ano ba? Bakit may paglasap? Hindi, ang may experience mo. Diba? It's a different kind of relationship. Alam mo, pag Tagalog talaga, kasi masyadong swak eh. Pag tingnan mo, nung experience, parang gets nating lahat. Na-experience mo siya na magkaroon ng isang jowa. Diba? Ganun. So, go lang, Ruby. Masarap i-prolong yung ganyang klase ng nararamdaman. Naramdam namin yung kilig mo eh. Yung parang nasa alapaap ka every time na tumitingin siya sa'yo. Di ba? Yung para sa nakikinig, yung ngiti nung lalaki, ngiti lang naman eh. Pero sa'yo, anong sabi mo? Pinaka-sweet ng ngiti. Para sa kanya, normal lang ngiti naman wala yun eh. lang sa kanya yun. Di ba? Sarap ng ganyang feeling. Puputulin mo ba? Hahayaan mo bang hindi lumalim yan? Ay, ipalalimin mo na hindi lang yung ikaw lang ang may mali siya. Dapat may mali siya na din siya sa'yo. May mali din ba? May mali pa rin. Mali pa rin. Itigil lang natin to.
O basta, ang oportunidad minsan lang dumadating. Yes, Kailangan yes. pa bang i-memorize yan? Basic. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!